Interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ngayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita, Nobyembre 16, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kita nga Miyerkules sa ika-11 nga bulan, karon iya nga tuig. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagatutok na karon nga morning. No kuto malabutan sa bilog nga Region 6 nga nagatutok na good morning and welcome to the show. Aksyon Uban sa Hotline. mga online naton nga mga listeners nga mga viewers nga nagaupon na pagi sa Facebook kag subong man nagamonitor via YouTube. Aksyon Hotline. Nami sinaw magluwas sa inyo sining nga pagmonitor kung ma-share kag ma-like ng tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Isa ina sang consolation sa amon diri nga naga-program. Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. Ano madalag ko ang mabalita rami-ramihon tani kay ginalagas tarang aton sining nga tiempo ari ay unahon naton with Aksyon Alvin Graba ang natabo iya kagabi o kay inasang kagahono. Aksyon Hotline. Kinagamo sa ilimnan, nagresulta sa pagpanglutang, miyembro sang Philippine Army, patay. Aksyon Hotline. Sino na inkwentro sini? O kagdano gintunaan sang ilang kinagamo. Aksyon Hotline. Syudad sa Bacolod, ginatagan na lang tubtob sa adlaw nga Sabado, ang IPM nga dapat tapuso na ang ila pagkolekta sa mga backlog sa mga basura sa Bacolod nga wala kuha matapos nga naguba ang dalan o kung hindi maging ang dalan padulong dito sa ginawalaan sa Barangay Pilisa. Aksyon Hotline. Update man karon sa meeting sa local school board o local health board nano ang natabo, nano ang mga plano kag tikang nga himuon, nano ang sitwasyon dira subong sa area sa Mandalagan kag iban pag kampanya sang City Health Office man aton tutukan. Aksyon Hotline. Kabugusan manitalis ni bantayan sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. This time unahan tayo pagkuha na sa update o pudi Aksyon Alvin Graba sa patrol. Patrol Report. Para magkakwanta, bulyada tagilayon diri sa aton sining nga pagpangalagad shooting incident ka nagluntad katapos ang miyembro sang Army patay. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Art, isa kumpirmado ang napatay samtang tatlo pa ang inapilasan sa shooting incident nagluntad 1:30 kay nasang aga sa Tulips Resto Bar Action Art sa may Dalan Lacson Extension within sa area man gihapon sa Purok Hollow Block sa Barangay Singkang Airport diri sa Sibuyan. Ano ngalan niya? Come again? Ano ngalan sa ilimnan? Tulips. Okay. Yes, aksyon na Art ang napatay diri miyembro sang 79th Infantry Battalion gingkilala kay Private First Class Edmark Iwayan taga Barangay Balintawak sa siyudad sang Escalante. Samtang napilasan man ang upod sini Action Art nga si Private First Class Jobert Villagracia, 29 anyos, taga Inulingan, Banwasang Moises Padilla. Okay. Now, ano gidya exactly ang natabo diri live subong sa Action Radio si Police Major Jory Perto. Sir, live subong sa Action Radio with Action Art ay hupon. Sir, anong pinaka-latest diri? Ano gidya exactly natabo kagina, sir? Bali, amo na, nag-inuman sa Risto Bar ni Jobert Dicen. So, Jobert Dicen, ex-army man siya. Classmate niya ni napatay, sa Scout Ranger. So, naghapi ko nun siya ng classmate na napatay na si Edmark Iwayan. Nag-inom. Amos inom naman ang grupo ni, nag-abot ng grupo ni Ulysses Karampatana. Muna nag-inuman rin. Masiran sila malas order. May verbal confrontation.
suno sa kay Jobert, nag-una ni Gabot ni si Riches. Kuanti, nag-komosyon, naglupanay. Nang tinirway na sila. Kamo niya nga Diyos. napatay ni si FC Mark Iwayan. May mga samaran. Si Jobert Vicen, maigo sa TL. Si Ulysses, maigo man sa tuong paga. Tapos ang isa ko po di Jobert, ni Ulysses, na si John Joseph Magahom, maigo man sa TL. So, bali do ka Ay. ang grupo sa nag-away. Bali ang sino mga updanay upod diri ni private first class sa Iwayan, sir, sa Limnan? Bali mo po yan si Jobert, si Gracia, maring bandiya. Ay nagpabadin siya kayo mag-withdraw ko na siya sa bonus. Naghatid sa classmate niya nga tagiya sa Cristobal na si Jobert Vicen. Nag-inuman sila sa ng oras. Muna naglambot yung grupo ni Ulysses Karatakana. Okay. More or less mapulo sa kabilog kay isa ka pick up na sakyan kag isa ka tricycle kag isa ka motorsiklo nga single. So muna sarana mga last order muna na may verbal confrontation na naglabot sa armed confrontation. So, buti ganun sir, ining isa diri, kung ang suspect diri, sir, si Ulysses, upod niya, napulo siya tanong kabilog. Oh, more or less mapulo sila kay damo. Okay. Ko sa pick up mo. Oh, so, ining si Ulysses, sir, ano ang armas dala niya? Possibly 9mm. Kaya ang armas yan ni Ismark Iwayan is 45. Issued na 45. So may na-recover man ta nga empty shells ang 45. May harap man ta. Ang damo git ang 9mm. So posible armas nila is 9mm. Mhm. So, Action Alvin, i-establish tayo para klaro Ining grupo sa napatay nga si Sir Iwayan, bali sila ni amiguha isang tag-iya sang Ilimnan. action at iingatan ko si Police Major Perto Action Art. Sir, you were saying? Action Art. Yes. Sir, bali Major, bali ining si Iwayan ang napatay, bali amigo yan niya ang tag-iya sang Ilimnan. Sir, by classmate ako sa Scott Ranger ni si Jobert Vicen. Okay. So bali sila niya sir ang kay nag-upod do sa iya body man nga nag-withdraw para sa bonus nila. Do sila niya nag-shotting. Sila nag-inom, sir? Sila upod. Dason ining grupo naman ni Karampatan na sa Piak. Si Karampatan na kuan man sir no, ara man sa ano ni siya army man. Hindi, do sa video, hindi siya content sa video. Content sa video. So, nag-abot sila nga gusto nila mainom, gin pa last order, dito nag-umpisa nga daw naglalisay. Verbal confrontation sila, nalalisay, nakalabot na may komosyon. Okay. Naglabot ni Pusil, si Ulysses. Sino ang naggabot si Ulysses amon si Karampatana? Si Karampatana amon nag-una gabot po sila, sir. Amo na, susunod kay Jobert Villagracia. Okay. Naglabot po na si Ulysses. Gusto mo na may komosyon. Amo na, tinirway na kay may Pusil man si si Idmark Iwayan. Okay. So si Jobert Villagracia do may kuwan sa sagwa gimbaklit sa kuno kag sa ulo mo na nalipog niya ang body ni Iwayan. Ay ba, ulang ganing kay why siya pati siyang why. Ang tag-iya karon niya sir, kumusta? Why yan nila masakit? Hindi, naigo man sa tiil. Ang si Naigo Jobert man. Vicen. Si Jobert Vicen niya, ara man sa BAMSI, naigo sa tuong nga tiil. Okay. So anong quandary? Anong resulta sa inyong investigation? Balisin o ginang nag-umpisa sang kinagamo, sir? Sino, sir, nag-umpisa sa kinagamo, sir, base sa inyong investigation? So, siguro kasi ma-order na last order, masara naman ni ang Cristobal. Siguro nga daw, medyo hubog naman, naglalisay. So, kung may patay ang pinaka-grabe, kasi may napatay niya si Ulysses, suspect na ginaton siya. Dakpan ni siya, sir? Ang una, gabot ko, suno sa witness. Okay. So, suspect nato ni si Ulysses. So, pero subong nag-request kami for parapin test sa tanan sila nga sa hospital para mabalad kung sino nakapalupok. Action Alvin, si Ulysses may pilas ni wala? May pilas si Ulysses, wala, ato o nga dughan, nga baga. Okay. Abaga.
Sa baga ato. Pero safe ya subong ang iya status, sir. Safe. Kay istorya man siya. I see. So, grabe man, no? Amakon mo na, kadutay lang ni Tani. Mga kwan lang ni mo, maseto lang ni. Dutay lang ni nga way pag-insindihan. Ay, galing kay amo ginabla kung may agwa di pataranta kisang paminsaron mo. Galain ang imo, kwan sini mo, ang imo mga decision making mula major. Mm-hmm. So, sir, kaya nakainom mo, may inod ng ulo mo, makontrol ka na sa inom mo nga daw, hindi mo na makakuha ang imo pasensya. Aha. Yes, sir. So, ano subong ang mga ginipreparahan ninyo, especially sa pag-file ng kaso? So, ginakontak namon subong ang pamilya ni Edmark Iwayan. Kaya amo ginayang na-complain, as complainant. So, ginatinguan ta subong adlaw nga makuha ta affidavit. Para nga ma-inquest na ni si Ulysses para matakana. Aha. Ay, sige. So, anyway, salamat gin Major, Action Alvin. Yes, salamat, sir. Thank you, good, no? Action na art, actually, Din gani na siya, din hindi ko bala makakuha mo, aning lakson na ginamuno mo, din gani gini siya dapit nga area man. Lapit sa Golden Field na ni siya. Oo, isa na lang nga. Sir, din ganini exact nga lugar ang may tulips ni kay Paratis para madaragway ta. Lapit sa may powder katampi, no? So, sa unahan sa paudyar ko, may mga protesan dira. Puro hollow blocks from Helsinggang. Ang una siya, action na art, no? Lapit sa may Paudi Arco ba dampi, action art naman ng Lacson Extension. Okay. Kung magliko ka sa Piak, lain naman ang lugar, pero it is within Gapo na sa area, sa purok Halogak action na art. Grabe, no? Oo. Anyway, action na art, no? Anyway, nakuha sa lugar sa insidente, unsitanan ka fire cartridge sang 9. Unsitanan, kung na mo bakbakan na hindi niya lahog yan ng James Magazine, panikon isa lang ang magazine ng gamit mo. Yes, possibly in action art, no? Amo pa na. Or base may... Diba, kung mga nanang yan ay karampatan na to, according kung pamatian ta, pila man sila kabilog to, mga pulo man sila mo, basing iba, may mga pusil man to bla. Posible, isa pa na action na art. Kaya ongoing pa man ang investigation sa mga katapo sa kapulisan. Actually, si Police Major Puerto mismo ang nag-lead man sa sining investigation, although araman ang investigador ta. And then, aside diri, may napuha man, no, 5 ka fire cartridge ang caliber 45 action na art. 5 man ka deformed slug, kag may isa ka caliber 45 pistol. Pero i-check naman ni action na art ang lugar mismo sa incident the same. Si police, or rather si Lieutenant Colonel Dan Van Almonte, no, granting duha sa iya sini nga mga tinaho sa personnel na-involved o kung particular isa diri sa personnel niya ang napatay samtang isa ang napilasan. Correct. Kag kung lang tawon taya, ining duha ka military, naghapit da sa ilimnan, o labot ng kuha sila bonus nila, kaya ang tagiya ka ilimnan, batch nila sa Scout Ranger o ila classmate. Oo, binisitahan nila. Daw inaguro kung nagbisita ka sa nagiya sa ilimnan ng classmate mo, do kalayo guro nga ikaw yung mauna maoy da. Yeah, correct. Sakto na action na... Inaya ko lang ha, pero tilang taon ta kung ano naman ang version sa piyak ni. Kung bala basi kung misinterpret Manila, nga daw kaisog, abi nga daw, kalagiti basta ilimnan niya, kung magambal ka nung tag-iyang, hasta lang kami amo ni oras, dapat respetuhon mo na hindi mo tambalon kay nakainom ka, malumong nga hindi mainom kami, mabayad man lang kami, masira ka mo. Amo daw mo na bla? Na, sakto na action Ay, na art. simula Action Alvin, ako naanad na ko na sang ilimnan, duro sa mga paugay, nagyan Anyway, na. action na art, no? Depende man action na art, no? Karon sa investigation sa mga kapulisan, diri man sa area sa police station. Nami sila kung may mga kwan na bala, may mga kaupod ni si Sir Karampatana, nga taga BDO ni nga accountant, nga may sugilan nun naman para mangin patas ng presentation ta. Yes, i-check ta ni total ari pa man na kita diri action na art, no? I-check ta ni ang Dining igo ni Kwano, nakita ko di sa litrato mga robe lang nga picture do sa ulo gini siya na igo gini siya do lapit sa matayos to oh. Oo, correct. Damo siya action na art nga. Sa tuo o sa wala yung nga portion sang mataya do na igo gid. Sa may wala pagingani nga dughan action na art. Diba, kung mapatal na yung igo, kung 9mm na magigo si Muya, ka na yung mag klase situasyon naman. Oo, sabi,
aksyon na art, no? But anyway, ongoing ko man ang investigation karon sa mga kapulisan. Tinguan Ah, ko na aksyon ng art nga maka interview man o kung maka-istorya man. Okay. So, upod bala ni Ulysses karampatan aksyon na art. Angot man diri sa natabo nga. Nga mga upo ni Ulysses ni ara sa police station? I-check ko man kay ipamangkot ta si Sir ay nagsulod na abi si Sir aksyon na art sa iya. Oo, okay, siling ko kung alabutan sa pulis. Pero ang tendency, sina kung naglinok pa na ito, posible, mansigdala to sila sa ila mga, kuan mo, mga kaupdandan sa ospital. Hindi na to magulat ambulansya, Matiagwa. Oo, isa pa na. Base rekta na lang balaw sa ospital kunti kay pila ng pilasondaan, tatlo ang napilasan. Bali, ang suma total, isa patay, 3 ang pilason. Yes, sir. Oo, ang napilasan. So, ang napilasan, ang tagiyasang ilimdan mismo, na igod daw sa tiil to. Oo, ang si Jobert Bisen. Oo, ang una action na art, no? Idugang ko lang na karon sa lista kay duha pa lang na kwanta. Sige lang, ikumpleto lang karon kag basi malabayan mo mismong lugar to mo kuan bla litrato kundi kag kun para at least may ara kita kuan man no nga mga record sa Action Alvin. Yes, Roger on that action na art. Pila gani suma total na kuan basiyos ling mo? Ang nakuha nga basiyo aksyon na art unsik fired cartridge ang 9mm, 5 ka fired cartridge ang caliber 45. Pero may 5 diri ka deformed slug. Oo, kaga isa ka caliber 45 na pistol aksyon na art. Grabe. So far, base pagkakuha kita tinguan ka balikan ta ang lugar man sa nga insidente aksyon na art. Yeah, Sige. kung ano pagidang mahambal. Kaya indicate lang karon kung may ara ka na update kag basi may panibago nga development para nga ma-break naton before pa sang pagbalik ta karon after commercial. Yes, sir. Rekta diri sa police station number 8 with action na Nani Kiraw ni sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Patrol Report. Salamat kinakson Alvin Graba. Balita gikan sa police station number 8. Masubo-subo ni nga sitwasyon, no? Amo na nga siling ko basta nakainom ka. Kag kung magkanto ka man sa ilimnan o kung gusto mo nga mag-happy-happy, mas lami gid nga bisan may ara lisensya ang imo armas nga pwede mo madala. May permit to carry or permit to possess ikaw sang imo armas. Mas lami gid nga magkanto ka sa ilimnan kung way ka malang kontra. Hindi ka na lang magdala pusil. Action Hotline. Kabalo ka kung kaisa kung may armas ka, ngara sa sukbit sa hawak mo o kung ara nasulod sa bag nga ginauribay mo, nagaisog ka man kung kaisa mo. Daw ina lang makabati kasang amo nang ambal isang iban makabati kasang bagting kung kaisa daw galain paminsaron mo. Pero para likaw ibitar sa ginatawag nga problema. Kabalo ka kung nakainom ka lain ng wisyo sang dalagan sa paminsaron mo kung kaisa, debla? Pero wag kita nagasiling kung sino may sala gidiri because at the end of the day, the investigation is still going on. Wag kita matabuan antes sa tabong insidente, sino ba lang nag-umpisa sa paglalisay dito? Ano ang mga approach nga natabo during the time? Kay kung lang tawon na to, nining duha ka armini nga ang isa na tiruan, ang isa yung kuno doon nalampusan, kag doon nalipong sa ang body ni Iwayan, kuan man ni sila mo, membro man sa militar o army nga active ang ining duha. Pero galing kay ko nakainom-inom naman, way ta kabaloy ko na naman ning posible na buyan nga sugilanon kabalo kag umpisa man lang na kung kaisa sa mga simple nga matinaga nga magka-hurt o maka-insult sa tagsa ka individual. Action Hotline. Di ko nang isa to hindi magkabalo magpaumod kag magsabat man sa mga masingki nga sugilanon, ang resulta sina inaway Action Hotline. Karong may pusel, no? Di kundi ang isa to hindi man magpautang, nakita yaman karon nga may ginunos kas kilin mo to. Di may kung kilalahay ka mo, bisan kilalahay gani ka mo kung kaisa kay linaway. Di ba? Ti ariya kung pagkita guro sing isa niya may pusil. O gumabot man, tilang tawabla na. Tani ang pag-inom-inom ni inibisyon ni siya to nang inom, no? Pero kung kaisa mo ning ginagamit man nga inom, ang socializing bala sa mga individual, mga negosyante, mga pagtililipon, ang inom-inom kaisa gina mga gatherings.
Iniyon December Christmas parties ni damo naman ang tulot-tungging o kung nagainom-inom. Galing kay why malain sa pag-inom na, number one, why kita nag-encourage yung tao mag-inom. No? Kundi ang pag-inom kung kaisa, isa man na sang ginagamit bilang forma sang banding sang grupo mo. Pero kung ang pag-inom mo nga nagapangayaw kaya para magkanto sa ilimnan, that is another thing. Kag, kung ang imo pag-inom, no, ngayon lang hindi magrikta kadto tanan sa tiyan mo, kundi nagatimbuo kung kaisa kadto sa imo alimpudwan, ti amo ning resulta ko. No? Amo ning resulta. Why ko gambal nga may siya, amo ning may sala? No, hulat-hulat to ng investigation sa kapulisan. Because, ara naman ang pulis da, may mga witnesses most likely nga magguluwa ini, nga mag-explikar kung ano ang natabo, pero ang malain sina, kung may iban dito nga mag-customer during the time nga natabuan, nga ikaw ya gusto mo lang mag-ulo-enjoy, lain giman ton mag-inom ka sa ilimnan mo. No? Kaya sila mo damo, tao, blado ko na, meet man sa sabor kabir. Action Hotline. Pero kung pareho sinatabuan kay Moto karon, nagtiruhay duak grupo, nasa labat kaw timo, tingwa mo, thank you. Action Hotline. Ang kaso, okay na ya. Matagan nostisya lang bawa kung madidbol ka, pero tilang tawabla. O, bangod lang ya sa ilimnan, kag sa ilimnon, amo nang tabo sa imo. Action Hotline. Pobre man ng army, why siya madisgrasya sa gira, pero sa ilimnan, dito siya na kwano, napuruhan. Action Hotline. Anong mambal diri sa mga batagas, mga opisyal sa Philippine Army? Ang ila sining Battalion Commander kagang 303rd Infantry Brigade. Nanong ba lang maging official statement nila? Amo man ang taga-BDO kay tinamention to. Ang bangko, nga amo ni siyang auditor. Pero hindi naman that is outside siya trabaho. Ano gid bala ang madalom? No, ginalinan, sino gid bala ang dapat may sarabton diri? Pero bisan ano pa, ang justification kung ikaw napamatudan nga nagtiro sa kasubong mo kag napatay, may ara kagid sang salabton sa kasuguan, no? Bangod sang krimen nga imo nabuhat. Action Hotline. Pagdepensa man sa kaugalingon mo ang imo ginhimo, pero kumo nakapatay ka tawo pagi sa pagdepensa sa imo kaugalingon, kung amo giman ang natabo ha, tina depende pa na, may ara pa na sang mga debate sa korte, kag may ara pa na sang kaso kang atubang. Action Hotline. Subo-subo man ni, no kay anay nga naulumpawala kita subong, nagbukas na mga uluilimnan, ang pandemic, do hindi na gid man masyado intindi kay sa recovery kita. Although ara pagyapon yes COVID-19, di pero ariho, subo-subo ini, nga klase sang insidente nga nagresulta sa pagkapatay sang isa ka miyembro sa militar kag pagkasamad sang pila pa ka mga individual. Alas 8:31. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until
you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami amo ka mo na hatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bigi ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangitakan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kada mo masih ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duwan Ma'am Nuna kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue.
Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra
Penumbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. Yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Gagawin ko na yung Aksyon Alvin. Grab Aksyon Alvin, gamay lang iguluan na. Okay, may obligasyon pa ko na yun. Aksyon Alvin, anong latest update na?
Yes, sa Action na Art, no? Ari kita mismo sa Tulip sa Resto Bar. Si upo natin, si Ma'am. Ang gana nga ni Ma'am? Raquel. Rizoma. Okay, si Ma'am Raquel. Ma'am, magito po sa kagabi, Ma'am. Nang sir, timingan nun nga, ko diya bahay. May nagtawag lang sa ako. Ako manage ang nilab. Nang ginalinan ko di sila, nagininom, di sila ni Jobert. Sila naman natin kay gindogin close na nila. Mas nag-ayo ang customer guro sa may dire nga one bath sila. Amo to nagpasugot si Jobert. Pagkatapos naubos sila nga ilim nun. Gusto nila one battle pag iluwat. Hindi na magpasugot si Jobert kay close na, no? Kay Kagaw naman. Dito na nag-line board sang customer doon. Dito na sa nagpagwa siya pusil. So, hindi nga si Ulysses na nagpagwa gidya sang iya pusil. Siya gidya na palukok. Why CCTV na? Oo. May CCTV lang man kamo diri, no? Wala. Sir, kay guba. Diyos. Ang CCTV. Pero ang natabo gidya diri, ang mga nanong oras nag-abot ang grupo ni Jobert? Mga 4 p.m. sa hapon. Oo. Ang grupo ni Sir Nimo? Oo. Oo. Nag-inom na gid na sila diri. Sila. Tagin close na din nila kay sila man na tali mainom mo. Oo. Master, may nagsulod nga. May nagayo lang mga one battle sila. Tay mo to nagpasugot si Jobert. Gin pasugdan sila one battle na sila. Ngayon pag nag-ubos na to ilang nagayo pag saliwat na one battle pag hindi na pasugot si Jobert kay natuyo na so. Napaway na siya. Pag close na kay Kagaw naman siya. So si Sir Jobert, ang Jobert busy, no? Amo ng amo mo, no? Oo. Anong subong si Jobert Bisin? Okay naman sa sir na naman sir. Naka-recover naman. Di namigo, ya? Sa may paakag sa buli lang. Atong isang napatay ito, patay on the spot gito siya, no? Tapos hospital. Why nakatapos patay gito? Patay. Okay, sige. Pangalan nga ni ma'am? Raquel Rizoma. Si Raquel, no? Action na art. Tidragi man siya lapit ining tulips ni. Tidragi man ni sa sa extension, no? Correct, action na art. Balik ko na rin kondisyon ni Kunsong DCPO, tabok taytay siya. Kita mo yung kuwan bala, action na art, ang taytay diri dampi kung going ka sa may Alihis Road. Pau de Arco. Oo. Dira action na art amuni ang diri na pang dutay lang gid siguro more or less mga 30 meters diri na napahamtang ining tulip sa video bar action na art. Ay, sige. Anyway, tiulaton tani kay sige pa man ang ila investigation kag pulis na ni guro maka kuan sa pagfile ko sino may salabton. Correct, action na art, no? So, again, check man natin to kagina, ang wala to sa presohan, kundi napulo tong upod action na art ni Ulysses action na art, no? Ugaling kay si Ulysses kagang tong upod niya. Kamagan? Ano to bilido ya? Karampata? Karampata. Okay. Kung ka lang niya ako na live action na art, kaya nakakuha ko, reader sa aton ang pangalan, or rather si Ulysses action art, no? Ulysses Karampatana. Karampatana, gali. Karampatana. Karampatana. Okay. Now, solo lang ako na si Karampatana ang araman sa Hospital Action na Art. Dagang upod sining si Joseph John Magahom. Pero atong the rest, wala to sa prisuhan. Action na Art, only ining duhagid lamang ara karon sa ospital. Sige, reserve na lang na karon nakiduipit ng iko. Yes, rakta diri sa area sa may Tulip Resto Bar with action ang nanigiraw ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Salamat kid Action Alvin Graba. Good morning kay Joseph Cortez, Edwin Pantaras, Edgar Dumalagan na Kasamayo, Cholo Dolindo kag Jenny Yutis, Carlos Nanagad kag Joseph Cuerda, Sergeant Prince Jurin, Ken Alon sa guys Tokyo, Japan. Good morning ha. Si Paring Noel Zambales, siling nga kugani sa balayin lang kong gasyat pari kay kulbaan ko sa gwa. Tamiyala si Choy Rizal sa Fiesta Homes, araman si Joe Jim Imbultorio kag Jewel Tan, May Line, Nina Tingsoy Grossman, Jovi Monares, good morning man, kag kay Junior Apostol. Kay Romel Reales, Nonoy Pantoy, Katsila Disamparado, kag Felix
Hindangguni. Mary Ann Efrain, good morning. Hoy, dira sa kay nung Efrain Tantoytan, no? Nung din ka ra ka sa Moises Padilla, kung nara ka sa Barangay Robles sa Banwasang La Castillana. No, kumusta ka mo dira? Action Hotline! Mga taga La Castillana. No, mo nang pariente ko gapunda sinong Efren Tantoytan kag si Manang Badid, no, ara sa Barangay Robles. Sa barangay ni siya gatrabaho kay kagawad abla Zapanta. No, kumusta? Dugay ko da sing una ka bakasyon, no, dira sa may Barangay Robles. Action Hotline! Alas 8:59 na. Magabalik ang For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa ang damdamin. Lutuan mo, paano mo patatatagin, pasisiglahin. Lutuan mo ng may pagmamahal. Magi Kusina Serye, sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mga kwento ng buhay, pag-ibig at pagkain sa isang kusina serye na handog ng Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal at mamagi. Ang nagmamahal at mamagi. Kung ang lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Magandang araw po, mga giliw naming tagapakinig. Normal lang daw ang pagsiselo sa isang relasyon. Wala naman daw masama kung nasa tamang lugar ang pagsiselos. Subalit, kailan nga ba ito nagiging mali? Saan nga ba ang hangganan nito? Malalaman po natin ang kasagutan sa pamamagitan ng kwento ng isang selosang ginang at kung ano ang naging bahagi ng pagkaing niluto ng may pagmamahal sa pag-resolve ng problem ng mag-asawa. Ano nga bang magic ang magagawa ng Maggi Magic Sarap para maging maayos ang isang komplikadong sitwasyon?
malalaman po natin ang kasagutan sa istorya ni Beatriz dito sa ating dulang Maggie Kusina Serye. Ikaw man nagluto nitong ginisang gulay? Oo, ako nga. Bakit? Hindi ba masarap? Masarap naman. Pero hindi kasing sarap ng luto ni Inday. Kinumpara mo na naman ako kay Inday. Ikaw nagsiselos na ako sa kanya. Pasensya na mahal. Nagpapakatotoo lang naman ako. At huwag ka na magselos kay Inday. Hindi naman niya kasalanan kung masarap siya magluto Yun na nga Para tuloy akong nai-insecure sa kanya. Huwag mo kasing gawing big deal yun, mahal. Hindi naman sa ginagawa ko yung big deal. Yun lang talaga yung nararamdaman ko, mahal. Pasensya ka na, pero parang gusto kong magselos kay Inday. O siya, forget about it, mahal. Kalimutan mo na mga sinabi ko. I'm sorry kung nasaktan ko ang damdamin mo. I'm sorry rin, mahal. Hindi ko lang talaga maiwasang makaramdam ng ganito. Alam mo, paring Harold, kahit naman sinong nasa kalagayan ng asawa mo, makakaramdam ng insecurity. Pero paring Gilbert, nagiging honest lang naman ako sa kanya. Masama ba yun? After all, honesty is the best policy, di ba? Oo nga. Ang kaso, hindi mo siya dapat ikinumpara kay Inday. Okay lang sana kung pabor sa kanyang comparison mo kahit naman ako kung ikukumpara ko ng asawa ko sa ibang lalaki na mas higit pa sa akin, ganun din ang mararamdaman ko. May insecure din ako at magseselos. Ano bang dapat kong gawin? Ito, wag mo nang uulitin pa yon. Kung talagang mas masarap magluto si Inday, di sarilinin mo na lang. At gaya ng nasabi ko, wag na wag mo siyang ikukumpara, hindi lang kay Inday, kundi kahit kanino. Tama ka, pare. Hindi ko na ulitin yun. At sisikapin kong hindi makaramdam ng insecurity si Mrs. Dalawang araw ko na napapansin, malamig ang pakikitungo sa akin ni Ma'am Beatriz. Bakit ganun? Wala naman akong alam na kasalanan ng ginawa ko. Ayun si Ma'am, nakaupo sa sofa. Lalapit ako sa kanya. Pero, anong sasabihin ko? Nahihiya naman akong magtanong. Bakit, Inday? May kailangan ka ba sa akin? Wala po. Tapos na po kasi ako maglaba. Itatanong ko lang po kung may ipag-uutos kayo sa akin. Alam mo namang hindi ako pala utos dahil alam ko rin ginagawa mo ng kusa ang iyong trabaho. Oo nga pala, Ma'am. Pasensya na po. Alam ko, Inday, naiilang ka sa akin. Pasensya na kung wala ako sa kondisyon sige na, gawin mo na yung mga dapat mong gawin. Harold, mukhang may problema ka. Nag-away ba kayo ni Beatriz? Hindi naman po, Papa. Pero napapansin ko pong nagsiselo siya kay Inday. Na bakit? Ano ang espesyal na pabor na ginawa mo kay Inday? Wala naman po. Sinabi ko lang kay Beatriz na mas masarap magluto ang kasambahay namin. Wala namang taong perpekto. Lahat tayo may kapintasan. Pero sana, huwag mong ipararamdam sa asawa mo ang kanyang kakulangan. Sinasabi ko lang naman po ang totoo. Hindi naman yon ang issue. Your wife is doing her best. Kaya sana naman, matuto kang pahalagahan at i-appreciate ang kanyang effort. Kahit naman si mama mo, hindi rin siya perpekto. Pero hindi ko pinupulaan ang kanyang imperfection. At sa halip, tinutulungan ko siyang maging better person. Kaya sana, ganon ka rin sa asawa mo. Mabuti po pala.
At nagawi ako rito. Ang sarap po kasi nitong niluto niyong ginisang gulay. Kasing sarap ng luto ni Inday. Oy, mukhang nai-insecure ka talaga kay Inday ah. Ano po bang magagawa ko kung yun yung nararamdaman ko? Nagseselos ka ba sa kanya? Parang ganun na nga po. Wala naman pong problema, kaya lang para kasing mas na-appreciate siya ni Harold. Teka muna. Tinanong mo ba si Inday? Alam mo ba ang sekreto niya kung bakit siya masarap magluto? Yun na nga ang gusto kong itanong sa kanya. Pero para pong nahihiya ako. For your information, ako ang nagsabi kay Inday kung paano magiging masarap ang luto niya. Nabanggit ko yon nang minsang nagawi ako sa inyo. Ang daya nyo naman, Nay. Oh? Sinabi nyo kay Inday pero hindi nyo sinabi sa akin? Ano po bang meron dito sa niluto nyo at ganito to kasarap? Ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo, ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. At ngayon, balikan natin ang kusina serye. Handog ng Maggie Magic Sarap. Mahal, pasensya ka na ha. Sorry na kung ang pakiramdam ko ay parang mas pinapahalagaan mo si Inday kaysa sa akin. Pasensya ka na rin, mahal. Kung yun ang naging dating ng pagtrato ko sa'yo. Patawarin mo na ako. Forget about it, mahal. Tikman mo na lang yung niluto kong ginisang gulay. Nako, bagong luto yan, mainit pa. Kasing init ng pagmamahal ko sa'yo. Talaga, ha? Sige. Kung sa bagay, umuusok pa. At, ang bango. Mukhang masarap nga to. O sige, tikman mo na. Uy! Wow! Ang sarap! Sabaw palang ulam na. O, tikman mo rin yung gulay. Sige. Takam na nga ako eh. Ang sarap talaga. Parang mas masarap pa sa luto ni Inday. Oo. Binobola mo lang yata ako eh. Di, totoo ang sinasabi ko. Masarap talaga. Ano bang ginawa mo at mas masarap ka na magluto ngayon? Alam ko na ang sikreto ni Inday sa pagluluto. Gumagamit siya ng Maggie Magic Sarap. Kaya yun din yung ginamit ko. At umpisa ngayon, mahal, lahat ng lulutuin ko ay sasahugan ko na ng Maggie Magic Sarap. Masarap na rin po pala kayong magluto, Ma'am Beatrice. Alam ko na kasi yung sikreto mo, Inday. At pasensya ka na ha kung nitong mga nakaraang araw, naging malamig yung trato ko sa iyo. Walang anuman po yun, ma'am. Naiintindihan ko po kayo. Nag-aalala lang naman po ako dahil pakiramdam ko po, hindi kayo komportable sa akin. Oo, aaminin ko. Na-insecure ako sa'yo dahil masarap kang magluto eh. Pero wala na yun. Pasensya na ulit, Inday, ha? At umpisa ngayon, ako na ang magluluto dito, ha? Sure, ma'am. No problem. You're the boss. Masarap naman pala magluto ang asawa mo eh. Ang sarap nitong ginisang gulay, oh. Siyempre, alam na niya kasi ang sikreto ni Inday. Kaya masarap na siya magluto. Yun ang magic na nagagawa ng Maggie Magic Sarap. Ganun ba? Oo. Ay sasabihin ko na rin kay Mrs. na gumamit din siya ng Maggie Magic Sarap sa kanyang pagluluto. Tama. Upang sa ganon, ay lagi kang masigla at ganado sa pagkain. At pati relasyon ninyo ay mas magiging masigla na rin.
Ang sarap mo talagang magluto. Kaya lagi akong ganado eh. Salamat naman at na-appreciate mo na ang luto ko, mahal. Iyon naman talagang totoo. Kaya sana, huwag ka na ma-insecure or magsiselos kay Inday, ha? Kung wala naman akong nakikitang sapat na dahilan, bakit ako magsiselos, di ba? At kung sakaling magselos man ako, isa lang ang dahilan nun. Dahil mahal kita. Oo, ramdam ko naman. Lalo na kapag pinapakain mo ako ng masasarap na pagkain. Hindi lang Magic Sarap ang nagpapasarap roon. Dahil alam kong may kalakip din yung paglalambing at pagmamahal. Damang-dama ko talaga yun, mahal. Dahil nga kasi, mahal na mahal kita. At ang nagmamahal, nagmamagi Magic Sarap. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Ang nagmamahal, ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya ano mang lutuin, magical. Meron tayong kasabihan na ang selos ay tanda ng pagmamahal. At ganun din ang pagkain. Kapag laging masasarap na pagkain ang nakahain sa mesa, ay tanda rin yon ang pagmamahal sa iyong asawa. Dahil nagpapatunay lang yon na inaalagaan mo siyang mabuti. Alagang dulot ng Maggie Magic Sarap. Siya nga pala mga kaibigan, ang ginisa recipe na ginamit sa kusina seryeng ito ay matatagpuan sa maggie.ph. Maraming salamat po. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon Miyerkules kitang presentation November 16, 2022. Aksyon Hotline! Baloon talang nagkaroon kay Attorney Maghari kung ano ning batabo after nga ti until Saturday ang ginatag sang city para iya sa IPM nga magkumpleto ang pagpanghakot sa mga baklag nga mga basura Puertino sa palibot sang syudad sumong nagligad pa lang nga simana sa ngara ko dira sa may area sang Mandalagan nakalabay ko one time ato bala naguplan na nagdakop kada og promo ara imo basura sa kilidalan ti may reason ba to last time bangod kay may kakulang o kung may guba ang dalan kay ginasudlan sa mga IPM trucks pasulod dito sa area sang Barangay Pilisa. Action Hotline! Te karon kay nakahion na to until Saturday magkumpleto ayan kay IPM kolektani. No, kay damo pa subdivision subong way masudlan gyapon sa matraks nila ho. Action Hotline! Amo na ang problema kay damo gihapon sa mga lugar nga way masudlan ting pagpanimaho. Grabe nga ukayay sang ido nagyan sang mga basura niho.
may ara sang mga may ara sa mga basura nga tinumpok sa kilidalan lang tinagkarakwan nagkara wasag ni bangod sa mga ido nga nagalalabay bla. Action Hotline. Diyog lang kayado itawagan ta lang liog kay ma-update na lang ko dugay-dugay no sa Action Alvin pakwanan ta na karon na lang na Action Alvin sa udtong imo no kay at least ginatutukan subong sa patrol atong shooting incident ka nagluntad di sa Bacolod City. Action Hotline. Now pagin ang mga development. Ang meeting sa komitiba ni Councilor Calao Puentevilla upod sa local health board di sa Bacolod, check naman ang karong kati cholera kag other health issues mo parte sa basura ni tidalaya man ni kay purti ang problema sa basura man di sa Bacolod. Ti health issue ini kunali magtiner sa mga subdivision da no nga hindi karon makuha. Action Hotline. Ini nga simana na lang amo ning ginahulat sang mga transport organization di sa Bacolod para nga magkasugilanon sila kay Mayor Albi pero do ay gitinimok-timok do ay pa si Mayor Albi nakapatawag sa ilano sang meeting ti duwa lang ni kasima nang ginatag sang LTO sa ilaho nga daw extension nga ginbutangan may araan ay isang fire nga natabo ti after sang 2 weeks ni ma-operate naman ang LTO ambot may mga nabato ng communication ng transport organization dis Bacolod nga ma-meeting sa ila ang alkalde o kung naka-meeting na gidman sila. Online sa hotline. We have Sir Albert Villanueva sang Stone. Maki-update ko sa ila kung may mga nabaton silang communication saan o posible sila makasugilanon ni kay Mayor Albi Benitez. Sir Albert, good morning. Kumusta ka na? Okay lang, Action Art. Mayong aga, no? May agagid, no? Siling ko, sir, anong latest subong? May communication na mo na baton nga masugilan noon sa Inis Mayor Albi. Anong planos niya after 2 weeks? Actually, no, during ceasefire, after to sang Tuesday, isang antes kami tumagalin, nagambal to sa pagpanguna ni Vice Mayor Elcido Millaran, ang balya, ipatawag ya kami. Pagkaday following day, pero hasta subong daw walagid. Sa subong, may schedule lang kami tani kay Mayor Albi, ugaling na kansilar naman kay pag rapid test yan naman mapuli na di sana positive liwat. Diyos! So na positive daw liwat. So wala man kami kwan. Bali mo lang ng info nagpabot sa amon nga canceled naman na postpone ang amon nga meeting sa iya. Kay nag-ano gani sa amon kung pwede kami ka-virtual. Kung mag-virtual kami, medyo lang alang kami kay galakta kami nga daan. Tapos wala kami yung mga gadget nga para sa dira. So okay man siguro kung tipunon kami nila sa NGC kag ma-virtual. So wala man. So sa subong ginahulat din siya namo, no? Kay may ara man kami mga legal action na ipaabot man, pero mauna gid kami ang istorya sa iya kung ano ang solusyon niya, kung may mahatag siyang solusyon o para at least mabalaan namon kung ano ang matabo kag ano ang mabulig ya para nga sa mga palangabuhian sa mga ma-displaced o kung sa mga ma-peace out kung gusto ya gid. So kay ang mga among ginahulat ang iyang solusyon to nga siling nga long term ano to kag sano. Wala kami sa iya. Miyerkules na subong hasta na lang ni sa Sabado ning pag-aasa kag wala tonta matapos ang duha ka semana ng ceasefire ni sir. Sa 23 pa man ma-end lah. May 23 pa man no, bali Miyerkules pa man no. Hambal man nila sa amon before 23 ari ni daw sa mayor. So kung wala pagka 24 diyan naman kami anay sa iya no. Hasta nga masolusyonan din kasi sa subong ceasefire period Action Art hindi man niya maka-action from Vice Mayor to kay Mayor Albi man lang Japon kay amo tong pag-meeting namon nga ginbaton na lang namon ang 2 weeks na ceasefire tungod na kung hindi ta naman pagatunon wala naman may mahimo kay wala man to si Mayor Albi para magtag sa amon sang another solution so ma-delay naman kami so gutom na to naka first day na daan nga gutom kadua na to kung hindi pagkabiyahe pagkapon sa to gutom na gid so amo na bala tani gaan man importansya sang local government naton kung ano ang mahatag nila samtang sa mga process pa ang amon nga mga tradisyonal kaya gusto nila maupod dyan sa co-op no pero nag-decide dyan ang individual operator kaya ila tungod ila pang langabuyan hindi sila mo sa co-op so ang ano na lang ano ang mahatag sang nasyonal
pagi sa local government nga assistance nga matag ni sila. Sige. So, ma-update lang kami sa imo, Sir Albert. Salamat gisa time. No? Kay kung para mayo naman ni kon within this week, basi maka-interview kami liwat sa imo. Salamat kay Sir Albert. Good morning. Action at madamo mga salamat. Action Hotline! Isundon ta niya kay ang information nila nga nabaton, kaya nagpositive ko liwat si Mayor, matapos nga nagpa-test. Diba si kon matapos bilang tuwik sa 23 pa man gali, no? Miyerkules. Matapos ini next week, di kabay pa, no? Ang 1 week na bilin ni magkasuilano na sila kay Mayor Albi Benitez. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na i-would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason. Singgang nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan niya, ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na compose na eskwela. Primary kag secondary kam na. Paul, butaw. I-records ang kinanglanong makapag-titikbar na da. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga basi ko makadaog ka man ra po ito atubay ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sang Action
Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sinakara ako sa Action Radio. Maskin gubauna na. Nakabati ko. Ingat na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Sige. Imandak na. Dako ng bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa Madam Huma Luminaho may agagid kag Mary Joy Victorino Flores Makawili. Way nagtatiyempo diri sa aton sining Wednesday presentation Action Hotline program. With Action Nelmar Madera sa technical side, back up si Action James Binares. Kag sumugman Action Eden Abuso. Kung naman Action nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.